show, may buntag. Today I'm heading out para mapalit ng tao battery para sa akong motor kaya wala na busina and wala na pisuga. Unfortunately paduong ko sa mga ATMs. Unfortunately dagang kayong tao. I've been to mga almost mga 5 ka ATMs pero dagan jud kayong tao. Hopefully maka-withdraw ko karon, then makapay ko helmet para mag-review ko. Then ako i-share ang kuan. Ako ibutang ang link niya kung kisa to na may helmet. So, let's see kung makapalit ta. Nagkakita ako ang ATM. Dagan po sa kanan after na lift ang ECQ. Easy ECQ. Okay. There. Let's see. Dagan pagtao. Oh, dagan. Oh, karagag tao. Asa ko mag-withdraw. Damn it. Karagag tao. God, look at that. Palawan pawn shop. There's a lot of tao. Lagi-apply na lang the new normal. Everybody is wearing face mask. Muna yung situation rin sa Punta Princesa along Eflama Street. Oh, wala na yung social distancing but good thing nag face mask sila tanan. Kasagaran dagagtaw sa kuan kaning mga remittance center, mga ATMs, malls. Wala po kabantay bet. I think wala na yung regulation sa malls. Then mga motorcycle shops na ayan. Yeah, mga ATMs. Oh, dagang tao. So karon lahos na lang ko karon sa paitanag battery kay ni chat ang supplier na mo daw din sila debit. Hindi na ako mo sikit-sikit sa mga tao, diretso na lang ako withdraw. So, let's go. So, diri ni sa Labangon. Nagpaklat na sila sa mga barikada. Kaya napahitan diri sa Labangon. Thank you sir for making Labangon safe. Yeah. Thank you sa mga tanan police na nagpantay sa mga checkpoints. Wow. Hello Salvador Street. It's been a long time ago. Mato na ko sa Banawa, mapalit na lang ko sa katong battery. Okay, abot na ko. All batteries. Oh, this is the place where I will buy the battery. Sure na kay ko na English na jud eh. Sir, ano ito sir? Kuan man katong SkyDrive na battery. Nakailangan nga kuan? Sir? Katong napa dito, kanang ko natangtang. Ay, kahit ano rin sir, kaya tanaw na to. Sige tanawan na. Oo. Sige, kabali na. So ipatikot pa ang battery. Murag sila rin mo taod. Wow, good service. Dire sa kunipay ta na sa una.
Ay, 5 days rin eh. Oo. Tanggalon na daan? Oh, sige. 1-3. Ayaw lang. Ha? Natay tayo na tag kuan. Ato lang tag 950 lang. Oo. Okay. Napa de may quantum de. Wala may quantum. Iwasa. Iwasa na ka brand. Kato lang 950 mo ha? Ang gana 950 mo no, Yuasa. Oh, iwasa. Ang katong kuan na to. Katong Kuan yapon, 1 1-3 yapon. Inani ito sa 5 days. Hindi na ganito. Hindi na ganito ng 5S. 7.5 mga. Kanila okay ra kato nang Yuasa lang. Hindot nang kay kamore mo taod to. Ano koy busin na good. Sige lang. Dahil sa tulod lang sa. Wala pa? Check sa niya. Okay. So ano po sila yung mga product sa battery para sa mga camera, para sa mga external flash. Lagay sa sakyanan. Patay naman ang battery. Tala, ayan. Bisa ang pim ayame. Dali dai dili mo ko. Okay. Sakara. Sa wala wala dikad ako nang ginutan. Asa man mo? Oh, they charge na sa daan bus. Ay marag. Paano siya sir? Dili ni siya factory activated yun? Ha? Dili ni siya factory activated. Katong 5 days factory activated to largo ka. So pwede ra pwede delivery mga inani mga klase battery ko yan. charge nga 300 pero dili may ka-fix yun sa oras sir. Okay. Okay. Ang among yung priority ang mga Sakyanan. sakyanan. Kung naalay maagian lang sa among delivery, madala gina. Pero dili magian, hapon-haponan gina, magmaan mo shoot eh. Nasa may battery tira kuya para sa mga kanang mga solar gani. Naa sir. Hindot kay mga Panasonic ba. Wadyo ko naka-withdraw ATM gud takang kay tao. Diga kita oron ta. Grabe kadaghan. Tagas kay linya. Start ako sir. Yes. Yes sir. Okay, salamat. Sige sir. Salamat. Salamat. Yay, natao na good. And so far nindot lang service. And karon di na ako makapayat og helmet kay dagan kayo kuan tao sa ATM. So dili na ako makikilobilo. Almost na ATM nga naagian ako, dagan kayo kapoy linya. Init pa jigayo. Maybe next vlog na ako ato na ako ipakita nga akong next na video para sa akong helmet. So mo ni ang situation karon. Kani first day nga na lift ang ECQ this Banawa along Ramon Duterte Road. So don't forget to like, comment and share and subscribe. Thank you for watching. Peace out.